Nung kumakain kami ng hapunan, hindi siya kumakain, parang ang layo ng isip niya eh. Tapos nakita ko, inaayos niya na yung mga damit niya. Sabi ko, buti yan, ayusin mo kasi hindi maayos yung ano niya eh. Pag kinabukasan po, wala na siya. Okay. Akala ko, natutulog lang dyan sa loob. Eto mga ka-aksyon, isang dalagita ang 6 na araw na raw na hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang hinala ng ina, nakipagtanan na ito sa boyfriend nitong 25 years old. Dahil rito, dumulog na sa ating programang ina ng bata na si Nanay Nelia Ricafort Ubias mula sa Goa, Camarines Sur. Nasa linya si Nanay Nelia. Magandang hapon po, Nanay Nelia. Magandang hapon naman po. Nay, anong araw po hindi na ninyo nakita at hindi na po umuwi? Ito pong anak po ninyo. 2 linggo na. Ano po ba yung huling napag-usapan po ninyo ng bata bago po ito umalis ng bahay po ninyo? Yung pong nagpaalam siya sa amin na mag-aano daw siya, magpa-practice ng sayaw. Pinayagan naman namin. Umuwi siya ng oras alas 11 ng gabi. Tapos, napagalitan po ninyo? Opo, pero hindi naman namin siya pinalo. Pinagalitan lang. Ano po yung dinahilan ng bata nung pinagalitan po ninyo dahil gano'n na po yung oras umuwi po siya? Wala naman ma'am, hindi naman siya kumibo nung pinagalitan namin. Pero nagluto pa siya ng hapunan. So, ang akala po ninyo ay okay na po yun. Kumbaga yung galit po na binigay nyo po, yung pangaral, tinanggap naman po ng bata. Ano na po yung nangyari kinaumagahan? Nung kumakain kami ng hapunan, hindi siya kumakain, parang ang layo ng isip niya eh. Tapos nakita ko, inaayos niya na yung mga damit niya. Sabi ko, buti yan, ayusin mo kasi hindi maayos yung ano niya eh. Akala nyo, inaayos lang po yung mga gamit niya, pero wala po sa isip nyo na aalis po yung bata. Pag kinabukasan po, wala na siya. Okay. Akala ko, natutulog lang dyan sa loob. Nung kinaumagahan, nalaman nyo pong wala na yung anak po ninyo, ano po yung ginawa nyo, Nay? Hinahanap ko siya doon sa, pinapasokan niyang eskwelahan. Nakita ko naman siya doon, tinanong ko siya kung saan siya umuwi, saan siya kumakain. Hindi siya kumikibo sa akin. Nababanggit nyo na pumunta po kayo doon sa eskwelahan. So, sino po yung nakausap nyo po doon? Yung yung advisor ba? Ano yung sabi ng advisor niya? Sabi nung advisor niya, umuwi ka doon sa inyo, hindi yung pwedeng kung saan ka umuwi. Nung pumunta po kayo, Nay, ang tanong ko po, nung nakausap nyo po yung teacher, ano po yung binanggit po ng teacher sa inyo nung nakausap nyo na po siya? Tinanong ko siya kung may practice ba ng sayaw. Ang sabi niya, wala naman. So, ibig sabihin, yung binabanggit ng anak nyo nung gabing umuwi siya na nag-practice ng sayaw ay hindi totoo. Hindi po. Ano na po yung nangyari pagkatapos po na nang nalaman nyo po na wala naman po palang practice according po sa teacher? Andun siya po sa eskwelahan, pumasok siya. Umalis siya dito sa amin. Dinala niya yung yung mga uniform ba? Ano yun, Nay? Nalaman nyo po ba na bitbit na yung mga gamit at pumasok sa eskwelahan or wala po kayong kamalay-malay na bitbit ng anak nyo yung mga gamit nito sa paaralan? Wala po. Hindi namin namalayan kung umalis siya nung gabi na yun. Kasi pinatulog kami. Paano nyo po nalaman na lumayas? Eto ba dahil doon sa nakita mong wala na yung mga gamit? Opo. Paano po nangyari na pinaghihinalaan mo ngayon na posibleng sumama or nakipagtanan yung anak mo sa lalaki? Kasi po, yung tinutuluyan niya doon sa pag-uwi niya doon sa yung mama ng kaklase niya, doon siya tumutuloy pag uwi niya galing sa eskwelahan. Yung mama ng kaklase niya, may kapatid na lalaki, may asawa na yun, may anak, hiwalay sa asawa. Nanliligaw po yun sa kanya. Na-confirm nyo, Nanay, na yung anak po ninyo ay doon po umuwi sa bahay ng kaklase niya? Opo. Pinuntahan nyo po ba? Inalam mo ba kung talagang naandon? Pinuntahan ko po siya doon. Ano po yung nangyari nung pinuntahan nyo yung anak mo doon sa bahay ng kaklase po niya? Inaano ko siya na umuwi na. Ayaw naman umuwi eh. Nung pumunta po kayo doon, nakita nyo po ba na nandun po itong nagpakilalang boyfriend ng anak ninyo? Ay wala po, hindi ko nakita kasi yun eh, nagro-rolling ng pandesal. So nagtitinda ng pandesal. So paano nyo po nalaman na talagang boyfriend na ito ng anak ninyo? Yun na po, may nagkwento sa akin na nililigawan nga yung anak ko. Sino yung nagkwento po sa inyo? Yung mama ng kaklase ng anak ko, may pamangkin yun. Yun ang nagkwento sa akin. So pero itong lalaki po na kinakasama ngayon or boyfriend ng anak po ninyo ay kilala po ninyo personal? Kilala ko po siya dahil kaibigan siya ng anak kong panganay eh. Pumupunta na siya lagi dito. Ano po yung pangalan nitong lalaki? Robert po. Robert Sodela. Sodela. Ilang taon na po itong si Robert, Nanay? 25 po. 25 years old. Ang anak po ninyo ay 15, tama? Opo. Okay, so 10 taon yung agwat. Taga saan po itong si Robert, Nanay? Taga Garchitorina. Garchitorena, Camarines Sur. Opo. Sinubukan nyo po bang puntahan itong si Robert, kausapin? Hindi ko na
pinuntahan doon eh. Kasi napapagod na ako kahanap kay Junal eh. Pumunta na lang ako doon sa pulis kung anong dapat kong gawin. Ano po nang nangyari nung pinuntahan niyo po yung police station? Nagpa-blatter? Ang sabi sa akin ng kagawad dito sa Matakla, pumunta na daw ako ng pulis, idiretso ko na doon sa pulis. Pwede daw yun yung kasuhan ng rape. Tapos, Nay, ano po yung ginawa niyo pagkatapos niyo pong magpunta sa police station? Hinahanap nga yung si Casey eh. Nay, nababanggit niyo po na ang sabi ng pulis or ng kagawad po dyan sa inyo, pwedeng kasuhan ng rape. Ang tanong ko po ngayon, Nay, bakit niyo po nababanggit yun? Meron na po bang nangyari sa anak niyo at dito kay Robert? Meron na po. Buntis na po yung anak ko. Buntis na yung anak po ninyo. Hindi nga pinaalam sa akin ng kapatid ni Robert na nagsasama na pala yung anak ko. Nalaman ko na lang doon sa pamangkin nung asawa ng kapatid ni Robert. Iyon ang nagkwento sa akin. Kailan niyo po nalaman na nabuntis na po yung anak niyo? August. Wala siyang revelasyon patungkol sa kanyang pagbubuntis, sa pangyayari sa kanya, patungkol sa karelasyon niya ngayon. Wala pong ganong nangyayari at pag-uusap po kayo. Ano po, pinapunta ko dito yung lalaki. Pinag-usapan namin na gano'n na nga sila na. Kasi ano naman yung anak ko. Nung nalaman mong meron nang nangyari sa anak po ninyo at parang okay naman sa'yo na ipagsama sila kahit minor de edad yung anak nyo. Opo, okay na kami. Nag-usap na kami. Kaya lang, ang ano ko kay Robert, ang paggaling sa anak ko, doon naman sa isang babae. Ano din yun eh, minor de edad din yun eh. Kaklase ng ni Casey. Tirador pala itong si Robert ng mga minor de edad. Kaya ngayon, Nanay, pumapalya po kayo at ipinabot nyo po ito sa aming reklamo dahil nalaman nyo na itong si Robert, aside sa anak po ninyong 15 years old, ay meron na namang ibang babaeng kinahuhumalingan minor de edad. Opo. Kuha na kita, Nanay, ano? Wala sana sa yung problema kung may nangyari dito sa anak mong 15 years old at kay Robert, pero dapat panagutan at wala tinahumanap pa ng ibang babae. Opo. Pero, Nanay, kahit itong si Robert ay naging stick to one sa anak po ninyo, tandaan nyo po, Nanay, minor de edad pa rin po yung anak po ninyo. Hindi dapat po na pinapayagan nyo na makipagrelasyon dito kay Robert dahil 15 years old, still minor. Tama po, Nay? Opo. So ngayon po, Nanay, matanong po kita, ano po yung pinakagusto nyo pong mangyari? Ang gusto ko po, ang lalaki, si Robert, makulong para ba siya, madala. Kasi meron pang isa dyan na din eh, 14 years old din, na din niya ni Robert. Ano po ba itong si Robert? Gwapo po ba ito? Meron po bang kakayahang magbuhay na ng pamilya? Sa tingin ko, hindi makabuhay ng pamilya yan eh. Aside po doon, Nay, sa nalaman nyo pong si Robert ay meron na namang ibang babaeng parang nagugustuhan, meron din po ba siyang iba pang nabuntis na babae? Ay, yung unang asawa niya, may anak siya doon. May dalawa siyang anak parehas babae. Ibig sabihin, ito pong si Robert ay may dati na pong asawa. Opo. At may anak na doon. Opo, hiwalay sila. Okay, makinig po kayo, Nay, dahil ang gusto nyo pong mangyari ay makulong po itong si Robert para sa ora mismong pag-aksyon na sa kabilang linya na ng ating telepono si Police Master Sergeant Mary Grace Bellamora ng Women's and Children's Protection Desk ng Garchetoreña Municipal Police Station. Sargento, maaari po ba na sa tulong po ng inyong opisina mapuntahan po itong address ng lalaking pinaniniwalaan po ni Nanay na tumangay po dito po sa kanyang dalagita? Yes po. Kung dito po yan sa Garchetoreña Municipal Station nangyari, pwede pong mapunta namin ngayon mismo. Kung naandun po, ito pong bata, ora mismo po ba na pwede nyo na po itong isama? Yes po. Since minor naman po yan, talagang kailangan pong isama namin yan. Kung nakikinig ngayon po si Robert at itong bata, halimbawa, itakbo po ni Robert, ito pong minor de edad na bata, nabuntis na po ngayon, ano po yung pwedeng kaso na kakaharapin po nitong si Robert, ma'am? Well, pwede po siyang makasuhan ng abduction of minor kasi kung pinilit niya yung bata or pinersa, pwede po siyang makasuhan po sa abduction of minor. Sa kidnapping naman po, hindi naman po ata kasi wala naman hinihinging ransom si Robert. Depende po kasi sa kaso yun, madam. Okay, abduction of minor, kung meron pong pagpipilit or kahit wala, dahil siyempre minor de edad po yung bata. Dito naman po sa sitwasyon na meron pong nangyari sa kanila, either ginusto ng bata or hindi, at ngayon po buntis na, anong kaso po yung pwedeng kakaharapin itong si Robert? Pwede na po natin yung kasuhan ng rape. Posibleng dalawang kaso ang kakaharapin itong si Robert, ma'am. Yes po. Ano po yung panawagan po ninyo dito po sa sitwasyon na ito, Sargento? Partially, panawagan nyo po kay Robert. Kung nakikinig ka man, Sir Robert,
Dela De Loro, ay maaari kang makipag-ugnayan sa amin dito sa Gatchitoren Municipal Police Station para linawin ang pangalan mo kung talagang nasa iyo ang bata o wala. Dahil kung hindi at mapatunayan naman natin na nasa iyo talaga ang bata, darating mapupunta po tayo sa kasuhan. Okay. Sargento, ano po yung magiging legal na proseso po kung ito po ay ipapasa korte ng magulang po ng bata? Well, ang mas maganda po niyan, madam, is pumunta dito sa aming opisina para makausap ng pribado at makuhaan ko ng impormasyon ang nanay ng minor. Okay. Malinaw po yan, Sargento. Maraming salamat po, Sargento, sa inyo pong agarang pagtugon. Salamat po, ma'am. Thank you po, ma'am. Napakinggan niyo po, Nanay Nelia, si Sargento. Opo. Pasok daw po ito sa 2 kasong kakaharapin ni Robert. Posible po itong abduction of minor at rape. So ngayon po, Nanay Nelia, maaari na po kayong manawagan kung ano po yung gusto nyong sabihin dito po kay Robert Sodela Del Lloro. Ang gusto ko lang po, makabalik si Casey sa akin. Robert, ang gusto ni Nanay Nelia, ibalik mo yung anak niya sa poder ni Nanay. Nanay, narinig mo po yung sinabi ni Sargento? 2 kaso po yung maaring kaharapin po niya pag hindi po ibinalik itong anak mo. Tama po, Nay? Opo. Una, abduction of minor. Pangalawa po, kasong rape. Ano naman po yung gusto nyong sabihin dito po sa anak po ninyong si Casey? Casey, kung nasaan ka man, nakikinig ka ngayon, ang gusto ni Nanay, umuwi ka na sa kanya at iwan mo na itong si Robert. Tama po, Nay? Opo. Oh, yon. Kasi, kahit saan nating tingnan anggulo, minor de edad ka, dapat nasa puder ka pa din ni Nanay Nelia. Nanay, maraming salamat po sa inyo, at wag po kayong mag-alala dahil sasamahan po kayo ng aming team para po idulog po itong concern po ninyo at yung kagustuhan nyo po na makauwi po itong anak po ninyo, sasamahan din po kayo ng PNP papunta po doon sa lugar ng lalaki. Opo. So meron po kaming team na ipapadala dyan, Nanay, hintayin mo lang po kami dahil sasamahan po namin kayo para naman po yung kagustuhan nyo po na mabawi itong anak po ninyo sa puder po ni Robert. Opo. Okay, at kung desidido kayo, dahil alam ko desidido po kayo magsampa ng kaso, sasamahan din po namin kayong magsampa ng reklamo sa PNP at dito po kung desidido po kayo, dun po sa korte para po makuha po ni Robert ang kaukulang kaso. Ito pong syempre, sabi nga ni Sargento, abduction of minor at kasong rape o panggagahasa. Maraming salamat po. Maraming salamat din po.